Hello, what's up? Maayong buntag, amigo, amiga. Good morning, good day. Hello sa lahat. So for today's vlog, we are going to visit a shop nearby. Ang pangalan ng shop is Ride Safe Moto. Hello, shoutout sa inyo. Nakita ko lang sila sa Facebook. So magtitingin-tingin tayo ngayon ng helmet. And tingnan natin kung may matitripan tayo. Oh, by the way guys, thank you pala sa ating mga subscribers, sa mga followers natin sa Facebook. And if bago ka pa lang dito sa aking channel, sa aking page, please hit that like button and subscribe na rin. Yeah! Yun nga lang, traffic, pero okay lang. Ang lalaki ng mga truck. Super traffic sa area. Ayan o. Yes. Dito na tayo sa area, kaso nga lang walang parking. Pwede kaya makisuyo dito. Teka lang, makisuyo ako dito. Pwede tayo makipark. Saglit. Wala silang parking dun. Kuya, okay lang maki-park saglit? Diyan lang sa Ride Safe Moto. Sige po, salamat. Pinayagan tayo nila. Yes. Okay, gear up lang. Kasi required daw na face shield. Required daw ng face shield. Yan lang. Face shield tayo. Oh ha? And then ang ating alcohol. Nagdala na rin ako ng jersey. Just in case na magsukat tayo. Wala ako nung yung nilalagay sa ulo. So yun. Let's go! Ay, tayo sa Ride Safe Moto. May pila dito ngayon. So konti lang ang tao. Pwede nilang i-assist. So ayan, Ride Safe Moto dyan. Ay. Pero wait lang po dalawa lang po kasi nag-a-assist sila. Sige po, okay lang, no problem. Mag-antay lang ako. Meron pa kayo gagawin. 36 point. Mahal pa na. Tsaka palag na lang din mo, nasa tayo. 36 point. 36.2? Opo. Anong oras na po? 11:56. Box ang ganda kayo. Okay. Hanap nila sir? Helmet po. Titingin pa ng helmet. Okay, tingnan ko muna yung HJC muna. Apo. Ayaw na sir. HJC. Ang ganda. Ang ganda na ito. Yung mga Alpha. Alpha 11. Ano, Alpha 11. Yes sir. Ganda. Parang mas maganda yan. Pero ito yung ano? Oo, kasi may pwede sa neck. Yung, sa chin. Apo. Pati ano? So dito sa Ride Safe Moto, hindi lang sila helmet ang binibenta. Mayroon din sila mga accessories. Mayroon din mga jackets. Ayun. Mga top box. Ayan. And ito. Alpha 11 carbon. Ganda. Ganda rin ang presyo. So marami silang brand na kinikater dito. Tulad ng LS2, HJC, Evo, kaso out of stock yung Evo nila. Sa likod yung ano.
Meron din silang set. Meron din silang axis. So kung mga taga-south kayo, especially sa Cavite, andito lang sila sa Emilio Aguinaldo na matatagpuan. So ilalagay ko na sa description yung kanilang address. So check the description below para makita nyo yung address nila and Facebook link. Meron din pala silang V-Lane muffler. Yun, yung acropolis. Next time. Paunti-unti tayo. Ay, bayaran ko na pala. So ayun nga, may napili na tayong helmet. Pero mamaya ko na lang isasabihin kung ano helmet yun. Oh, by the way, tumatanggap din pala sila ng PayMaya dito. So kung may PayMaya kayo, convenient way to pay, just use PayMaya. Okay na po. Thank you. Thank you, sir. Ayun, may napili na tayo. Sticker, sir. May dala kayong sticker dyan. Sticker na? Nyo? Ay, meron akong sticker. Sige, lagyan natin dito sa ano natin. Sir, drop tayo. Yun! Makamit ako sa sticker, dalawa, tatlo. Yan na Okay, na. sir. Thank you na yan. Thank you. Okay. Thank you. MBCMOTO. Yeah. So, ayun na nga. May napili na nga tayong helmet at nandun na. Nilagay ko na sa likod. So, ayun guys. Tapos na tayong punta sa Ride Safe Moto. Ay, shoutout sa Ride Safe Moto. Ang babait ng mga staff nyo dyan. Hindi nga lang tayo pwede magtagal kasi mayin nga, maraming nakapila. And for safety reason, kailangan konti lang ina-accommodate nila sa loob. So, ayun, nakakaya naman magtagal doon. So, ayun, nakita nyo naman yung mga ano nila, mga accessories, mga product items na binebenta. So, you can check their page. So ayun nga, ilalagay ko yung Facebook link nila sa description below. So check nyo lang. Mga taga South, ang lapit lang. Convenient yung place. So ayun guys, thank you again Ride Safe Moto. Ang babait ng staff nyo. Sobrang bait, sobrang accommodating. Talagang nasasagot nila yung mga tanong mo, mga inquiries mo. And hindi sila masusungit. Yes, hindi sila masusungit. Napaka-friendly nila. So mga taga-South, ano pa hinahantay nyo? Puntahan nyo na sila. Pwede rin kayo mag-online order. Visit nyo na lang yung page nila. Again, ilalagay ko ulit sa description below. So ang tanong, ano ba ang napili ko? Sa dami ng magagandang helmet nila doon. Sa dami ng helmet nila doon, isa lang ang napili natin, syempre. Actually, talagang matagal ko nang gustong bilhin yung helmet na yun eh. Ngayon lang yun ang pagkakataon na mabibili ko. So ayun, nandiyan na siya sa likod. Nandiyan na. So abangan sa next vlog ko yung unboxing nun. Okay? Again, thank you Ride Safe Moto. Thank you sa mga subscribers, sa mga viewers. Kung bago ka pa lang, please like and subscribe. Babush!